Noong weekend, sa 2025 na ba ulit makikitang buo ang K-pop, asahan ninyong magtataas pa ang presyo ng ilang Noche Buena products sa susunod na buwan. Ang ulat mula kay Catherine Cruz. Tumaas na ang presyo ng ilang Noche Buena products. Sabi ng Trade Department, madadagdagan pa raw ito pagpasok ng Nobyembre. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, hindi kayang i-regulate ng ahensya ang presyo ng Noche Buena products dahil hindi daw maituturing ang mga ito na basic commodity. Pero pakiusap nila, hanggang 10% lang daw ang itataas ng presyo. Naiintindihan naman natin that the raw materials, lalo na kung imported raw materials, talagang tumaas po ang presyo, ang fuel na ginagamit nila for logistics. So, naiintindihan po natin na kailangan talaga nilang magtaas doon sa mga bagong minamanufacture ngayon. Pero maximum po sana ng 10% ang increase nila. Sa kabila nito, may good news pa rin naman daw. Sabi ni Castelo, hindi gagalaw ang presyo ng ham habang inaasahan namang bababa ng 5 hanggang 10 piso ang presyo ng mga keso. Pero yung mga produced na, like last year pa, na hindi tinamaan ng price increases yung cost of production nila, pwedeng hindi nila itaas. Actually, meron pong mga manufacturers din na magbababa ng presyo for Christmas. Meron pong mga 5% mga 5 pesos less or 10 pesos na mas mura kesa sa presyo before. Ang Department of Agriculture naman magbebenta ng asukal sa halagang 70 pesos kada kilo. Ito ay sa mga tanggapan ng Sugar Regulatory Administration ng Quezon City at Bacolod, pati na rin sa mga kadiwa rolling stores. Nananatili pa ring mataas ang presyo ng asukal sa mga palengke. Sa katunayan, base sa monitoring ng DA, tumaas ng hanggang 5 piso ang presyo ng refined sugar o asukal na puti. 90 pesos naman ang presyo ng washed sugar habang 85 pesos o mas mababa ng 3 piso ang halaga ng brown sugar. Samantala, naharang ng Bureau of Customs ang mahigit 1,900 metric tons ng asukal mula Thailand na nagkakahalaga ng 228 million pesos. Matapos ang investigasyon ay mafo-forfeit ang mga asukal na ito pabor sa gobyerno. What they have done, they declare it as sugar, but wala silang SRA clearance. So with that, na check ng CIIS natin, and it has been found na fictitious yung consignee. And based on that, ang district collector natin issued a warrant of seizure and detention. Ayon kay Customs Commissioner Yogi Filimon Ruiz, magtutuloy-tuloy ang pag-iinspeksyon nila sa mga papasok na kargamento, lalo na palapit na ang holiday season. Catherine Cruz, CNN Philippines. Nang tanungin naman ang inaasahang suggested retail price para sa asukal, sabi ni Agriculture spokesperson Cristina Evangelista na kasalukuyan pa rin itong pinagdidiskusyonan. Una nang sinabi ng ahensya na balak nitong magtakda ng SRP para makontrol kahit papaano ang presyo ng asukal. Posible raw itong ipatupad bago mag-Nobyembre. Ngayong World Food Day, may tulong sa mga magsasaka ang isang agricultural group. Bibilhin ng Samahang Industriya sa Agrikultura o SINAG ng palay mula sa kanila sa halagang 19 pesos hanggang 20 pesos kada kilo para sa dried palay at 16 pesos at 50 centavos naman sa kada kilo ng wet palay. Mas mataas ito sa kasalukuyan ng presyo na nasa 13 pesos hanggang 16 pesos at 50 centavos. Ang tulong na ito nakasaad sa kasunduan ng grupo at ng National Food Authority o NFA. Nangako naman ng NFA na maglalaan ng mga warehouse at iba pang post-harvest facilities para sa private sector. The ultimate objective of this MOA is to assure and encourage our rice farmers to continue planting, that there is market for their produce, and support from government and the private sector will continue. We also hope that this MOA will serve as an eye-opener to other government agencies that dependence on imports will only kill our local producers. Sa kabuuan, 7.5 billion kilos ng palay ang bibilhin ng SINAG sa mga magsasaka mula Oktubre hanggang Disyembre. Abiso sa mga motorista, muli na namang magtataas ang presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Para sa diesel, may dagdag na 2 pesos and 70 centavos kada litro. Ang oil companies magtataas din ng 80 centavos kada litro sa presyo ng gasolina. At para naman sa mga bahay o tindahan na gumagamit ng kerosene, halos 3 piso kada litro ang madadagdag sa presyo.
Ito na ang ikalawang linggo na magkasunod na taas singil sa langis ngayong buwan. Base sa datos ng Energy Department, as of October 11, nagkaroon ng dagdag singil na 36 pesos kada litro ng diesel. Ngayong taon, 16 pesos per liter naman sa gasolina at halos 27 pesos sa kerosene. Sa gitna ng sumisipang presyo ng langis, nais ng ilang transport group na magpataw ng surge fee o dagdag pasahe tuwing rush hour ang public utility vehicles o PUVs. Ayon kay Pasang Mazda President Obet Martin, hiling nila ang dagdag na pisong pasahe tuwing alas 5 hanggang alas 8 ng umaga at alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Ani Martin, ito'y para matulungan ang mga tsuper ng pampublikong transportasyon na naapektuhan ng taas presyo sa langis. Naghain na ng petisyon ng mga grupong Pasang Mazda, ACTO at Alto DAP sa Transport Regulator LTFRB noon pang nakaraang Biyernes. Ito ang petition na itong surcharge. Hindi naman po ito this is only temporary during rush hour from 5 o'clock to 8 o'clock in the evening. Kung maaprubahan ng board ang aming final na petition, i-effect po namin ito ng from 5 to 8 in the evening and in the morning is from 5 to 8 also. Okay. Yung pisong karagdagan lamang. Nanawagan ang National Union of Journalists of the Philippines ng mas malinaw na proseso para sa proteksyon ng mga mamamahayag. Una nang nagpahayag ng pagkamahalang grupo dahil sa isinasagawang surprise visits ng ilang mga pulis sa mga miyembro ng media sa kanilang mismong mga bahay. Sinabi ni NUJP Chairperson Jonathan De Santos sa CNN Philippines na bagamat nakikita nila ang mabuting intensyon ng pulisya, hindi naman nila mapigilang mangamba kung paano nakuha ng mga otoridad ang kanilang sensitibong impormasyon. It's a good initiative to set up these dialogues. No? It's really just a matter of better coordination and maybe organizing these dialogues with the help of newsrooms or with press corps. No? We have a Philippine Plan of Action for the Safety of Journalists that was launched in 2019, and part of that really is setting up regular dialogues with security forces. Nangako naman ang National Capital Region Police Office na ititigil na ang personal na pagbisita sa mga mamamahayag sa kanilang bahay. Humihingi kami ma'am ng paumanhin and we will take this comment positively at gagawin pa rin po namin ang trabaho at makakaasa kayo na this will not demoralize us from doing our job. Hinikayat naman ni Albay Representative Edsel Lagman ng PNP na itigil na ang walang abisong pagbisita sa mga mamamahayag. Tila pagpapaalala raw ito sa Oplan Tokhang na ginawa nila noon sa mga drug suspect. Humingi rin ng paumanhin si Interior Secretary Benher Abalos sa mga miyembro ng media tungkol sa nangyari. Aminado si Abalos na iba ang naging epekto ng pagbisita ng pulisya sa mismong tahanan ng mga journalist. Dahil dito, makikipag-ugnayan daw siya sa mga mamamahayag ngayong linggo para pag-usapan kung paano matitiyak ang kanilang seguridad. Magkakaroon tayo ng dialogue next week so that to show our commitment, the PNP's commitment to really safeguard everyone, including the media. Do we need to have a hotline for authorities? Tapos ano yung mga sa cybercrime, marami ka-threaten through mga through online di ba? So what we're going to do about it? Noong Sabado, ibinahagi ng ilang mga reporter na binisita sila ng mga hindi unipormadong pulis sa kanilang tahanan. Ayon sa kanila, nangungumusta raw ang mga ito at inaalam kung may banta sa kanilang buhay. Nagtatakang ilang mamamahayag kung paano natunto ng pulisya ang kanilang address. Nangyari ang pagbisita isang linggo matapos ang pagpaslang sa batikang komentarista at broadcaster na si Percy Lapid. Hapon noong October 6, Huwebes, bumisita rin sa tanggapan ng CNN Philippines ang ilang miyembro ng Mandaluyong Police para alamin kung may natatanggap na banta sa buhay ang ilan sa aming reporter. Nagpaalala pa mga ito na lumapit lamang sa opisina nila sakaling mangangailangan ng tulong. Susunod, iniwang pinsala ng bagyong Neneng, ramdam pa rin sa ibang lugar, libo-libong pamilya nasa evacuation centers pa rin. Postponement ng eleksyon ng barangay at sangguniang kabataan, labag raw sa saligang batas, petisyon laban dito inihain sa Supreme Court. Yan at ilan pang mga istorya sa aming pagbabalik
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Hontiveros nanumpa bilang Presidential Advisor for Creative Communications ang TV at film director na si Paul Soriano. Kasama ng kanyang asawa at anak, nanumpa si Soriano sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos, kilalang direktor bilang pinsan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Siya rin ang direktor ng humawak sa unang State of the Nation address ng Pangulo noong Hulyo, maging ang presidential campaign commercials nito. Maaring umulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao bungsod ng hangin mula sa Timog Kanluran o southwesterly surface wind flow. Maasahan ang kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Palawan, Occidental Mindoro, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman sa ibang bahagi ng bansa, kasama ang Metro Manila, maaring maranasan ang pananakang pag-ulan, dala na rin ng localized thunderstorms. At update kay Bagyong Neneng, lumabas na ito sa Philippine Area of Responsibility kahapon. Nagsasalita na ngayon si Pangulong Marcos sa isang tourism industry reception sa SMX Convention Center sa Pasay City. Pakinggan po natin. And so the strategies that we decided to employ were really rather simple. And it is that we will develop our resort areas. We will develop those that are already known. We will also find new ones. But the government has to play its part. We will do all the publicity and we will welcome all our friends from all over the world. But the government has to do its part. And the government's part is that we develop and that we make sure that these beautiful places, number one, have the people to run them, the staff to run them, and that's why the job fair was an immediate priority. That we have people to run these resorts to an international level.
Another thing that we considered was immediately necessary was that we must improve the accessibility of all of these places to have direct access to smaller airports, not necessarily the big airports of Manila, of Cebu, of CDO, of Gensan, but also to the smaller areas. And furthermore, that we must provide the infrastructure to develop that access, the infrastructure to develop the area. And I was just noting when I first arrived, I said, well, precisely because the secretary in all our cabinet meetings is saying, but I'm to develop the infrastructure. I don't have the budget for it. We don't have enough money that has been given to us. And so you'll note that the Secretary of Public Works and Highways is in a very important place of honor, because I think the Secretary has some sinister plans on your budget. And of course also the Secretary of Trade and Industry, because we have to promote this, we have to put together these operations so that they are efficient, and we will get the testimonials from our visitors, and they will say that they will hopefully post, tweet, and say that I just came from Manila, I just came from a vacation in the Philippines, and it was absolutely wonderful. You should all come and try it. That is what we are trying to achieve. And we have achieved it before. And I think we can, especially with the very good people that we have asked and who have kindly enough agreed to help us. And that is, of course, our Secretary for the Department of Tourism, Secretary Cristina Frasco, our cabinet members who all immediately understood what it is that we were trying to do. And I really look forward, and I have great optimism, and I have great hope that this will be successful. And I believe that it will be. Because once again, like in all our endeavors in this government, we always come back to our greatest asset. And the greatest asset that we have in the Philippines are the 107 million Filipinos who are a young, well-trained workforce, who are as kind a people, as hospitable a people, as gracious a people as you will find anywhere in the world. And those advantages are what we are going to present and to, again, as I said, reintroduce to the rest of the world. This is the Philippines. This is the Filipino. And again, as I said, I'm confident because I have said this many, many times, that there is no warmer, more poignant sight than the smile of a Filipino. And that is something that we can introduce to the world. So I congratulate the Department of Tourism for all they have done. I would like to explain to you that, when Secretary Cristina first took on the Secretary of Department of Tourism, she moved so quickly that I had to talk to the others in the cabinet, and I said, she's making us look bad. We better quicken our game. So she keeps us on our toes, and she has always kept a very, very clear idea in her mind of what we are trying to achieve, and she has brought a passion and an energy that certainly we are going to need.
but it is a passion and an energy that gives us confidence that we will succeed. So it is a great privilege that I am here today at this Philippine Tourism Convergence reception. And once again, congratulations to everyone in the DOT for the work that you have already begun. It is the dedication that you have shown. The listening tours that you have conducted are a very imaginative tool that are a perfect embodiment of our desire to connect with each other. And through these tours, you have exhibited the best way for us to unite and address the biggest concerns. Yan ang talumpati ng Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Tourism Industry Convergence Reception. Sabi nga ni Pangulong Marcos na potential driver umano para sa ekonomiya ang turismo, pero ang kailangan daw talaga ay infrastructure. Sinabi din niya, quote, greatest asset din umano ang higit 100 milyong Pilipino. At sabi niya, their quote is no warmer sight than the smile or the smiles of the Filipino. Sabi na nga niya, kailangan daw i-reintroduce ang Pilipinas to the rest of the world. And he said, quote, this is the Philippines, this is the Filipino. Ang buong speech ng Pangulong Marcos nasa aming website. Samantala sa ibang istorya pa, halos 28,000 individual mula Northern Luzon ang naapektuhan sa pananalasa ng bagyong Neneng sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, katumbas yan ng mahigit 7,000 pamilya. Halos 4,000 naman ang inilikas. Sa ngayon, nasa 1,000 pa rin ang nananatili sa mga evacuation center. Samantala, wala namang naitalang namatay o nasaktan. Pinag-aaralan pa ng NDRRMC ang kabuang halaga ng pinsala ng bagyo sa infrastruktura at agrikultura. Naitala rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa sa Hilagang Luzon. Nasa state of calamity pa rin hanggang ngayon ang bayan ng Alacapan, Cagayan, magmula pa noong tama ng bagyong Maymay. Sa panayam ng CNN Philippines, sinabi ni Mayor Harry Florida, hindi pa rin madaanan ng maraming kalsada sa kanilang bayan dahil sa ilang naitalang pagguho ng lupa, nalubog ding muli sa baha ang mga palayan. Nananawagan sana tayo sa Pangulong Bongbong Marcos yung mga long-term solution po. Meron kaming ilog kasi dito na kailangan na ng rehabilitation. Ito po yung Linaw River na kokonekta po sa Cagayan River. Silted na po at kailangan na siyang madredging sana. Isang wreath-laying ceremony ang idinaos sa libingan ng mga bayani sa Taguig bilang pag-alala sa ika-5 taon ng paglaya ng Marawi City mula sa mga miyembro ng Maute ISIS Group. Nagbabalita ang aming correspondent, George Cahiles. Nagsama-sama ang mga dating opisyal na namuno sa pakikipaglaban sa mga miyembro ng Multi-ISIS Group na nagtangkang kumubkob sa lungsod ng Marawi noong 2017. Nag-alay sila ng mga bulaklak sa isang dambanang ipinatayo ng Armed Forces sa loob ng libingan ng mga bayani para alalahanin ang nasa higit 160 nilang mga kasamahan na namatay sa bakbakan. Nakita natin sina dating Interior Secretary Eduardo Año na Chief of Staff ng Armed Forces noong Marawi Siege, si dating Social Welfare Secretary Rolly Bautista na Overall Commander ng Joint Task Force Marawi at Presidential Peace Advisor Charlie Galvez na hepe naman ng Western Mindanao Command ng Armed Forces noong panahon na yon. Magkahalong lungkot at saya raw ang nararamdaman ni Galvez sa tuwing may ganitong pagkakataong nagkakasama-sama sila tuwing anibersaryo ng Marawi Liberation. Sa ngayon ay patuloy daw nilang tinatrabaho na hindi na maulit ang madilim na bahagi ng kasaysayan ng mga Maranao at ng buong bansa. I, however, consoled myself with the thought that our soldiers did not die in vain. All of them made the ultimate sacrifice so that the people of Marawi City will regain their freedom.
Kung naka-move on na ang military forces natin, ang mga sibilyang nawalan ng mga tahanan ang patuloy pa rin nakararanas ng epekto ng Marawi Siege. Ang Marawi Siege Victims Compensation Act ang siyang nagtatakda na dapat bayaran ng pamahalaan ang danyos na naidulot ng gera sa mga sibilyang nawalan ng bahay. Higit 6 na buwan matapos maipasa ang batas, wala pa ring nabubuong Marawi Compensation Board na siyang babalangkas sa implementing rules and regulation ng batas. Dagdag pa dyan, ang sinasabing overlapping land claims sa mga residente at ang di umano'y mabagal na pagpuproseso ng application for building permits para makapagtayo na ng mga bahay ang mga lehitimong residente ng ground zero. Marami tayong challenges. Is yung tinatawag nating mga land titles kasi overlapping yun natin doon, and we know that we have been looking at possible ways na talagang mai-distribute yung mga titles doon sa more or less na mga 4,000 to 5,000 na nakita natin na nahadon pa sa rehabilitation area. The new administration is already aware kung yun ang isa sa mga priority natin. And I believe si SILG nung nag-usap kami during their rounds doon sa area, he also said that talagang there is really an urgency for the early rehabilitation of the Marawi, considering it's already been 5 years na nahadon pa sila sa evacuation area. And hopefully we can also recommend to the new administration to fast track itong rehabilitation program. Yan, nandiyan na yan eh. We just have to move forward. Sana lang madaliin talaga to. Huwag na lang mangyari ulit yung napakadaming promises na like with sa TFBM. Yun lang hiling namin kay President Bongbong Marcos na sana ito sa time niya ma-expedite talaga to. Ayon sa grupong Marawi Reconstruction Conflict Watch, nandyan din ang pangamba ng ilang mga nakatira sa temporary shelters na mapaalis sila sa kanilang tinitirhan dahil magtatapos na ang lease contract sa pagitan ng gobyerno at mga may-ari ng lupa sa first quarter ng 2023. Ayon kay Galvez, ipaparating daw niya sa administrasyon ang mga isyong ito upang agad mahanapan ng solusyon. George Cahiles, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, inatake ng Russia ang kapitolyo ng Ukraine, ang Kyiv, gamit ang kamikaze drones, ang kamikaze o suicide drone sa isang aerial weapon system na kayang magdala ng precision-guided missiles. Ayon sa Ukrainian officials, 4 na beses pinasabugan ng kamikaze drones ang Kyiv at tinarget ang mga sibilyan. Bumagsak ang isang residential building dito at nasunog ang ilang establishmento. Nailigtas naman ang halos 20 kataong natabunan ng gumuhong gusali. Nagpapatuloy ang rescue operation sa 2 naiwan sa ilalim ng building. Inaalam pa kung may nasawi sa pag-atake. Nanawagan ng Ukraine sa kanilang Western allies na suplayan sila ng mas makabagong air defense system para labanan ang paglusob ng Russia. Sa Mexico, 12 ang patay kabilang ang 6 na babae kasunod ng walang habas na pamamaril sa isang bar. Ayon sa mga otoridad, naiulat ang ilang putok ng baril sa Central State ng Guanajuato. Pinaghahanap pa ng Mexican police ang gunman at inaalam pa ang motibo nito. Sa Vatican City, nanawagan si Pope Francis na itigil na ang giyera at banta ng paggamit ng nuclear weapons. Sinabi niya ito sa kanyang bagong librong pinamagatang I Ask You in the Name of God, 10 Prayers for a Future of Hope. Sa excerpts ng libro, sinabi ng Santo Papa na, quote, "War is always a defeat for humanity." Dagdag pa niya, tila tayo patungo na sa gradual na Third World War. May posibilidad daw na magkaroon ng nuclear catastrophe at manganib ang buong daigdig. Sabi niya, dapat dialogo at kapayapaan ang tahakin ng mga bansa. Abangan sa Newsnight, maganda ang simula ng taong 2023 para sa Pinoy Midseas dahil darating sa Enero ang sikat na K-pop girl group. Nag-anunsyo na ng date at venue ang ITZY para sa Manila leg ng kanilang Checkmate World Tour. At sa wakas, nakuha ng Emilio Aguinaldo College ang kanilang first win sa NCAA ngayong season. Hindi biro ang panalo na nagawa nila laban sa bigating team sa liga. Manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines.
Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros. Balikan natin ang pinakamalalaking balita ngayong gabi. Kung ngayong higit 2 buwan pa bago magpasko'y mabigat na sa bulsa ang presyo ng mga bilihin, asahang tataas pa ang presyo ng ilang Noche Buena products. Sabi ng Trade Department, madadagdagan pa ito pagpasok ng Nobyembre. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, hindi kayang i-regulate ng ahensya ang presyo ng Noche Buena products dahil hindi daw may tuturing ang mga ito na basic commodity. Pero pakiusap nila hanggang 10% lang daw sana ang itaas ng presyo. Naintindihan naman natin that the raw materials, lalo na kung imported raw materials, talagang tumaas po ang presyo, ang fuel na ginagamit nila for logistics. So, naintindihan po natin na kailangan talaga nilang magtaas doon sa mga bagong minamanufacture ngayon. Pero maximum po sana ng 10% ang increase nila. Sa kabila nito, may good news pa rin naman daw. Sabi ni Castelo, hindi gagalaw ang presyo ng ham habang inaasa namang bababa ng 5 hanggang 10 piso ang presyo ng mga keso. Sabi naman ng Department of Agriculture, magbebenta sila ng asukal sa halagang 70 pesos kada kilo. Ito ay sa mga tanggapan ng Sugar Regulatory Administration sa Quezon City at Bacolod, pati na rin sa mga Kadiwa Rolling Store. Nananatili pa rin kasing mataas ang presyo ng asukal sa mga palengke. Dumulog sa Korte Suprema si election lawyer Romulo Macalintal para ideklarang unconstitutional ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections sa October 2023. Ayon kay Macalintal, hindi binigyan ng kapangyarihan ng Kongreso para palawigin ang termino ng barangay officials dahil iyon ay nasa jurisdiksyon ng Commission on Elections. Dagdag niya, malinaw na ang pagpapalawig ng termino ay walang mandato ng mga tao. Dahil dyan, hiniling din niya sa kataas-taasang hukuman na ituloy ang gaganapin sanang halalan sa December 5 ngayong taon. Noong October 10, pinirmahan ni Pangulong Marcos ang batas na nagtatakda sa barangay at SK elections sa huling Lunes ng October 2023 at idaraos ito kada 3 taon. Pinagpapaliban ng Senado ang pagdinig sa panukalang budget ng COMELEC sa susunod na taon. Sabi ni Senate Finance Subcommittee Chair Amy Marcos, hindi maipresenta ng COMELEC ang mga datos at dokumento na hinihingi nila. Kabilang dito ang patunay na mangangailangan ng mahigit 18 billion pesos ang COMELEC para sa barangay at SK elections sa susunod na taon. Hindi rin daw may paliwanag ng mga opisyal ng poll body ang mga hakbang nito para mapataas ang voter turnout sa overseas Filipino workers. Kinwestiyon din umano ng mga senador ang mga patunay na bayad ng election workers nitong nagdaang halalan sa kabila ng reklamo ng mga teacher na wala silang natatanggap. Originally, the barangay SK elections were meant to cost 8.4 billion. I think that was the total. So, nag-usap kami, sabi nila, kailangan daw dadagdagan. Sabi ko, magkano yung dagdag? Sabi nila, 15% additional barangays, additional presinto, additional voters, additional teachers. Sabi ko, kung 15%, ibigay natin 9.6 lang, 9.6 billion, konting additional 1+ billion, more or less, depende kung ano nagastos nyo. Sige, okay. And then, nung sabi ko, so 9.6 na yung total, nandyan naman yung pera ninyo for this year. Hindi po. On top of that, kailangan namin ng 10 billion. Sabi ko, 130% increase? More than double ang Pilipino. Malugod na tinanggap ng COMELEC ang pagdala ng usapin ng postponement ng barangay at SK elections sa kataas-taasang hukuman. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, susunod lamang sila sa anumang magiging desisyon ng Korte kung constitutional nga ba ang pinirmahang batas sa pagpapaliban ng halalan sa susunod na taon. Plano ng Department of Education na alisin na sa K-12 curriculum ang mother tongue subject. Natalakayan sa briefing ng Education Committee ng Senado ang reaksyon ng mga mambabatas at iba pang sektor dito. Hatid ng aming correspondent AC Nichols. Sa kasulukuyang curriculum ng K-12, mother tongue ang ginagamit bilang medium of instruction mula kinder hanggang grade 3. Maliban dito, tinuturo rin ang mother tongue bilang isang hiwalay na subject.
Pero ayon sa Department of Education, maaaring itigil na ang pagtuturo ng mother tongue subject bilang parte ng mga ipapatupad na revision sa K-12 curriculum. Sa halip, ang oras para rito ay idadagdag na lang sa math at reading subjects. Ang mother tongue-based learning ay ipinapatupad dahil base sa ilang pag-aaral, mas mabilis matuto ang mga batang estudyante kapag ang gamit na lengguwahe ay yung kanilang kinamulatan, tulad ng Ilocano, Bicolano o Hiligaynon. Kasi araw-araw na po ginagamit ng mga bata po yan sa bahay, sa kapitbahay, sa mga kalaro. Yun na talagang yung kanilang mother tongue nang ginagamit nila pang araw-araw. So hindi na kailangan ituro ang grammar nito. Ang importante, ginagamit yung mother tongue na lengguwahe sa pagtuturo. Layo ng DepEd na i-decongest ang K-12 curriculum para hindi ma-overwhelm ang mga estudyante na siyang nakakaapekto sa kakayanan nilang matuto. Ito rin ay sa gitna ng mababang ranking ng mga Pilipinong estudyante sa ilang international assessment test, partikular sa math at reading comprehension. Pero para sa Teachers Dignity Coalition, mabuti ang layunin ng Mother Tongue Program, kaya't dapat itong ipagpatuloy. Pero diniin din ng grupo na dapat siguruhing naipapatupad ito ng maayos. Nakita natin yung mga kakulangan po nito, yun yung dapat asikasuhin po ng Department of Education at ng mga ahensya, at lalo na siyempre ng Kongreso, no, dahil maraming bagay po doon, lumabas naman na kanina, ay may kinalaman po sa budget. Isa sa mga isyung tinutukoy ay ang kakulangan ng training ng mga guro para sa Mother Tongue Program. Mahigit 300,000 guro ang kinakailangan magsanay para dito. Pero ayon sa DepEd, wala pang 80,000 guro o nasa 23% lang ng target ang nakapag-training na. May problema rin sa learning resources dahil maraming lengguwahe sa bansa ang wala pang opisyal na diksyonaryo at ortografiya na siyang gabay sa tamang pagbaybay at pagsulat ng mga salita. Hindi po mabilis ang paglikha ng ortografiya, hindi rin po mabilis ang pagbuo ng mga diksyonaryo. Kailangan maglaan ng sapat na panahon ng maraming may kaalaman sa larang ng leksikografiya. Alright? At mga taong magpapatakbo po nito at susulat nito. Kaya't nananawagan po ako, sana po bigyan nyo kami ng mas malaking budget. Kinwestiyon naman ni Senate Basic Education Chairman Sherwin Gatchalian ng DepEd kung bakit hindi pa ito nagsasagawa ng malawakang impact study sa implementasyon ng programa. There's debate, no? There's talk about mother tongue, and it's very difficult to make policy recommendations without any study, no? Any honest to goodness study and evidence. Sumang-ayon naman ang mga opisyal ng DepEd at nangakong gagawin na ito ng ahensya sa lalong madaling panahon. AC Nichols, CNN Philippines. Sa gitna ng pagbusisi ng Senado sa mother tongue-based multilingual education, inamin ni Trade Secretary Alfredo Pascual na humihina ang kahusayan ng mga Pilipino sa Ingles. Sa pagdinig nitong Senate Finance Committee sa 2023 budget ng Trade Department, natanong ni Senator Pia Cayetano si Pascual ukol sa pagtataya ng mga negosyante sa abilidad ng mga Pilipino na mag-Ingles. Ayon kay Pascual na dating Pangulo ng University of the Philippines, bumaba na raw ang kakayahan ng mga kabataang Pilipino sa pagsasalita ng Ingles. Dagdag niya, kailangan daw tugunan ng isyung ito ng Education Department dahil ang kahusayan sa Ingles at batang populasyon ng Pilipinas ang ilan sa mga konsiderasyong tinitingnan ng mga namumuhunan sa bansa. Pinapaalalahanan daw ng DTI ang mga paaralan ukol sa kahalagahan ng pagtuturo ng Ingles dahil malaking bentahe raw para sa mga negosyante ang pagiging matatas sa ibang wika ang mga manggagawa. The value proposition of the Philippines is it's in having a large number of young people and our ability to speak in English. But our own observation is that the quality of the proficiency of our young people with respect to the English language has been on the decline. And will really need to be attended to by our educational system. So we will what we're doing, if you ask us what we're doing, we are reminding and alerting our educational institutions
of the expectations of investors with respect to the English proficiency of our workers. Sa ibang balita, nagbigay ng tulong pinansyal at suporta ang San Miguel Corporation President at Chief Executive Officer na si Ramon Ang sa mga pamilya ng nasawing rescuers sa San Miguel, Bulacan noong nakaraang buwan. Sa kanyang pakikiramay sa mga naulilang pamilya ni na Troy Agustin, George Agustin, Marby Bartolome, Gerson Resurreción at Narciso Calayag Jr., binigyang diin ni Ang na hindi matatawaran ang katapangan, sakripisyo at katapatan sa trabaho ng mga kasapi ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagpaabot din ng tig 2 milyong pisong tseke sa bawat pamilya o kabuang 10 milyong pisong tulong si Ang sa mga naulila ng rescuers. Bukod dyan, papasok din ang mga pamilya sa Community Reselling Program ng SMC bilang panimula ng kanilang kabuhayan. Makabagong China, pagpapalakas ng sandatahang lakas at reunification sa Taiwan. Ilan lamang yan sa mga inilatag na plano ni Chinese President Xi Jinping sa pagbubukas ng 20th National Party Congress ng Communist Party of China. Narito ang ilan sa mga highlights mula kay Tristan Odalo mula mismo sa Beijing. Idinaraos ang 20th National Congress ng Communist Party of China sa maituturing na kritikal na panahon, hindi lamang para sa Beijing kundi para sa iba pang bahagi ng mundo. Binubuo ng 97 na milyong miyembro ang partido, kaya naman isa ito sa pinakamalaking political party sa mundo. Opisyal na nagsimula ang session nitong linggo, October 16. Mahigpit ang seguridad sa venue at bawat journalist na nagko-cover ng event kailangang dumaan sa masusing screening process at COVID-19 test. Kasama ni Chinese President Xi Jinping ang matataas na opisyal ng partido sa kanyang pagpasok sa venue. Umarangkada ang kanyang speech sa ekonomiya, bagay na sa tingin ng ilang mga eksperto ay malaking hamon ang hinaharap. Wala ring indikasyon sa talumpati ni President Xi na tatapusin na ng China ang zero COVID-19 policy nito. Isa ang Beijing sa may pinakamahigpit na protocol pagdating pa rin sa virus. Zero COVID policy in launching an all-out people's war to stop the spread of the virus. We have protected the people's health and safety. Pinagmamalaki rin ni President Xi ang laban ng China kontra korupsyon. Nagbabala rin siya sa mga peligro at hamong haharapin ng bansa sa kanilang patuloy na pag-unlad. Katatapos lang ng speech ni Chinese President Xi Jinping sa 20th National Congress, sumentro ang kanyang talumpati sa COVID-19 pandemic, economic growth, pagpapalakas ng military defense capabilities ng China, pati na ang reunification sa Taiwan. Umani ng masigabong palakpakan ang usapin ng Taiwan. Resolving the Taiwan question is a matter for the Chinese, a matter that must be resolved by the Chinese. We will continue to strive for peaceful reunification with the greatest sincerity and the utmost effort. But we will never promise to renounce the use of force, and we reserve the option of taking all measures necessary. Mapayapang reunification daw ang isusulong ni President Xi, pero nagbabala siya sa mga bansang pilit na maghihimasok sa issue. Target din ng Chinese President ang palakasin ng kanilang military at defense capabilities para ipaglaban ang kanilang teritoryo. Tristan Odalo, CNN Philippines, Beijing, China. Nasa bansa ang isa sa mga pangunahing nuclear-powered aircraft carrier ng Estados Unidos, ang USS Ronald Reagan. Bagamat itinuturing itong scheduled port visit, bahagi rin daw ito ng pagpapalakas ng alyansa ng dalawang bansa sa harap ng iba't ibang banta sa seguridad. May report ang aming senior correspondent, David Santos. Sakay ng di bababa sa 1,000 talampakan na USS Ronald Reagan, ang dose-dosenang mga aircraft kabilang mga F-18 jet, spy plane at helicopter, mga makabagong armas pandigma at 5,000 mga tauhan. Marami sa kanila may dugong Pinoy. About 9.8% or 1 of every 10 Ronald Reagan sailors is Filipino. Isa na dito si Catherine Serrano, Public Affairs Officer sa US Navy. I actually was born in the Philippines, in Angeles, and
grew up Kapampangan. Kabilang sa pakay ng pagdaong ng USS Reagan sa Manila Bay ang rest and recreation ng mga tropa, lalong-lalo na para sa mga PhilAm na sundalo na balak bisitahin ang mga kaanak. I'm always proud to be a Filipino. Pag nalaman po na Pilipino, nagkakaayos po agad kami, nagkakatulungan. Maliban sa Filipino-American crew, nakatali na rin sa kasaysayan ng Pilipinas si US President Ronald Reagan kung kanino ipinangalan ang aircraft carrier na ito. Our security relationship is an essential element in maintaining peace in the region. Termino ni Reagan ng tulungan ng Amerika patalsikin si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ito'y kahit pa kilalang magkaibigan noon ang pamilya Reagan at Marcos. Pero matapos ang halos 4 na dekada, tila alaala na lang ito ng mapait na nakaraan. I am honored to be here today on behalf of President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Sa pulong kamakailan ni President Bongbong Marcos at President Joe Biden, the relationship between the United States and the Philippines, to state the obvious, has very deep roots. maging ng defense officials ng dalawang bansa, patuloy ang pagpapalakas ng kanilang alyansa. Ito'y sa harap ng iba't ibang banta gaya ng paghihigpit ng China sa West Philippine Sea at nuclear weapons ng North Korea. The United States is our only treaty ally. We appreciate the U.S. government's willingness to work with ours as an equal and sovereign partner. Not only do we say, when we refer to the Philippines as our friends, partners, and allies, but also family. Family in a very real way. At dahil higit sa magkaalyado, halos magkadugo na raw ang turingan nila sa isa't isa. David Santos, CNN Philippines. Susunod sa NCAA, Emilio Aguinaldo College nakatikim ng unang panalo kontra College of St. Benilde. At global star Selena Gomez at Mrs. Hailey Bieber naka-move on na nga ba sa drama? Manatiling nakatutok dito lang sa CNN Philippines.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros. Natikman ng Emilio Aguinaldo College Generals ang una nilang tagumpay sa isang malaking upset win ngayong season 98 ng NCAA. Tinalo nila ang top team sa standings ngayon, ang College of St. Peniel Blazers 80-75. 1 win, 9 losses na ang record ng IAC Generals. Pinangalan ng Player of the Week si Nat Ponceo ng IAC ng Collegiate Press Corps. Maaksyon ang muling paghaharap ng UP Fighting Maroons at Ateneo Blue Eagles kagabi sa round 1 ng UAAP. Nanalo ang UP sa overtime 76-71. Ilang beses nag-deadlock ang score ng dalawang koponan sa Mall of Asia Arena sa Pasay. Sabi ni Coach Tab Baldwin ng Ateneo, dapat asahan na nila ang dikit na laban tuwing magsasagupa ang dalawang team. I guess we'll have to parang get used to ganito klaseng game. Siguro he was referring to, kasi halos 3 hours natin game kahapon. Natawa kami parehas. And si Coach Tab naman ganun. Kumbaga, kumbaga, very competitor talaga. Pero after the game, he's a good guy. At tapos na ang 5-year losing drought ng UE Red Warriors laban sa UST Growling Tigers sa Season 85 action. Bumida para sa UE ang Phil-Am forward na si LA Villegas. Ang final score, 78-68. Huling nanalo ang Red Warriors kontra UST noong 2017. Sa semifinals, nawakasan ang US Open Pool Championship title defense ni Carlo Biado sa kamay ni Francisco Sanchez Ruiz ng Spain. Nanalo si Ruiz 10-11 sa Atlantic City sa Estados Unidos. Nagpatuloy ang panalo ni Ruiz sa finals kung saan hinirang siyang bagong 9-ball world number 1. Sa entertainment, ang South Korean girl group na ITZY magkakaroon ng concert dito sa Manila. Ang mga balitang yan ihatid sa atin ni Sam Sanwani. Sam. Heads up sa mga K-pop fans, ang Checkmate World Tour ng ITZY ay pupunta dito sa Manila. Muling magbabalik dito sa bansa ang 5-member act para sa kanilang concert na gaganapin sa January 14 next year sa Mall of Asia Arena. Nag-perform na ang girl group sa Philippines before noong 2019 para sa kanilang premiere showcase tour. Ang grupo ang nasa likod ng mga sikat na kantang Not Shy, Wannabe at Loco. Big news para sa BTS Army. Confirmed na naggagawin ng K-pop boy group ang kanilang mandatory military service. At mauuna dyan ang pinakamatandang member na si Jin, ngayong 29 years old na siya. Ayon sa kanilang management, sisimulan ng BTS vocalist ang proseso pagkatapos ng kanyang solo release ngayong buwan. Sa taong 2025 daw, babalik ang buong grupo kapag kumpleto na ang kanilang service commitment. Ang balita na to matapos ang concert nila sa Busan para sa World Expo 2030. Dito rin sinabi ni Jin na maglalabas siya ng solo single. Hindi pa sinasabi kung ang concert ang last nilang show with all 7 members. Postponed naman ang upcoming concert ng Canadian singer at songwriter na si Avril Lavigne. Dapat sana ngayong November 3 na ang kanyang Love Sucks concert, pero hindi raw ito matutuloy dahil sa ilang problema sa schedule and logistics. Sa isang pahayag, nilinaw ni Avril sa kanyang fans sa Hong Kong at Manila na postponed lang ang concert at hindi ito canceled. Heartbroken daw ang 38-year-old dahil sold out ang parehong shows. Sa ngayon, wala pang detalye kung kailan gaganapin ang concert. Si Avril Lavigne ang nasa likod ng mga punk anthems na Girlfriend, Skater Boy at Complicated. Sa ibang balita, ang American model na si Hailey Bieber at singer na si Selena Gomez magkasama sa isang photo sa isang Academy Museum Gala. Matagal nang usapan na in competition daw ang dalawa dahil dating ex ni Justin Bieber si Selena Gomez. Nag-break ang dalawa noong March 2018 at agad namang nagpakasal si Bieber kay Hailey September of the same year. Ayon sa isang podcast, the two women let go of the drama a long time ago at respeto na lamang ang meron sila para sa isa't isa. Noong nakaraang buwan, nag-celebrate si Hailey at Justin ng kanilang ika-4 na wedding anniversary.
Naging masaya naman ang drag superstar na si Precious Paula Nicole sa kanyang takbo sa unang season ng Drag Race Philippines. Precious was crowned bilang kauna-unahang winner ng bagong show. Si Precious o Rodolfo Gabriel sa kanyang tunay na pangalan ay 12 years nang nasa industriya. Sa programang New Day, the drag superstar shared ang kanyang kasiyahan na naipakita ang galing ng Pinoy sa show at sa buong mundo. Ito na, tapos na, and nabigyan tayo ng chance para i-prove sa buong mundo na ang drag queens from the Philippines ay talaga namang best of the best. At yan ang ating showbiz spotlight at screen time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani, para sa showbiz updates. Mismo na bang magbakasyon sa isla ng Siargao? Baka ito na ang hinihintay mong sign. Pinagdiriwang kasi ngayon ang pinagmamalaki nilang Siargao International Surfing Festival, kung saan handa na muling makisabay sa sayaw at hampas ng mga alon ang mga local at tourist surfer. Sabado, October 15, nang sinimula ng programa, magtatagal ito hanggang October 21. Ang week-long celebration ay layong ibalik ang sigla ng turismo na pinadapa ng pandemya at mga bagyo. 60 araw na lang bago magpasko at yan ang mga kailangan ninyong malaman. Ngayong Lunes, October 17, magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros at ito ang Newsnight. Sabado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bacteria. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bacteria. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. A first on radio. DZKI-IRIGA welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use. News you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI-IRIGA. Weekdays, 6 to 7 p.m. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay sa schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Bidakin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang bidikit, sa COVID di patataig. Sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging bidikit. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. CNN Philippines R sa RPM DZKI-IRIGA alas 6 hasta alas 7 ng magi, Lunes hanggang Biyernes. CNN Philippines R. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI-IRIGA, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations.
Network, Radyo Ronda, DZKI-IRIGA, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. We have come to conclude the days of broadcasting activity. Let us rest from the day's work and be awakened, refreshed, and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We thank you for unfailing health and protection this day. Forgive us for our failings, for our selfishness towards one another, and open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy of those in sorrow. We prayed for the safety of the travelers, of those guiding the well-being of our nation, and for all those guiding with great responsibilities. Continue to shower your blessings to our families. Preserve the unity of our society. Amen. You have been listening to DZKI-IRIGA Radio Ronda, a commercial radio broadcasting station owned and operated by Radio Philippines Network Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission with license number BSD-0029-2021, effective on January 1, 2021, valid until December 31, 2023. DZKI-IRIGA Radio Ronda operates daily on 1332 kHz with a power of 1,000 watts. This station is under the supervision of RPN Engineering headed by Engineer Joar C. Malnegro, ECE number 11753. Its operation and maintenance are carried out by the following electronics and communications engineer and first-class radio telephone operators duly licensed by the Professional Regulation Commission and National Telecommunications Commission. Abi Lindon C. Toralio, ECE number 36558, Jameson T. Oco, 94-1PV 3794, Charlie P. Buena Obra, 93-1PV 7860, Felix G. Lagrimas, 93-1PNCR 4224, and Joaner L. De Villa, 031PV 25873. RPN DZKI-IRIGA Radio Ronda is now signing off.